Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. Alam nyo, napakahilig kong mag-ihaw, lalong-lalo na kung summer. At ang pinaka-paborito ko dyan, yung inihaw na baboy. Kayo rin ba? Ngayong araw na to, ang gagawin natin ay isang version ng inihaw na baboy na talaga namang napakalasa at masarap. At ang tawag ko dito ay Easy Liampo Inihaw. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Liampo o pork belly. Ito naman yung garlic o bawang na dinikdik ko lang. Kailangan din natin ng toyo, ng banana ketchup o ng banana sauce, lemon o kalamansi, ground black pepper, at ng Knorr Savourich. Ito yung pork na liquid seasoning. Ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients na yan. At sinama ko rin yung sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisahan na natin! Simple lang ang kailangan natin gawin. Pagsasamahin lang natin yung liampo at yung mga marinade ingredients. Umpisa natin dito sa bawang. Ito ay crushed garlic. Gumamit lang ako ng almeres. Ito naman yung ground black pepper. Pwede tayong gumamit ng ground white pepper. Yung lemon piniga ko lang at nilagay ko na dito sa isang bowl. Pwede kayong gumamit ng 3 pirasong kalamansi. Toyo o soy sauce. Naglalagay din ako dito ng banana ketchup o ng banana sauce para magbigay kulay at konting tamis dito sa ating dish. Ito yung ating basic ingredient ng marinade para sa liampo at para mas maging malasa at maging buong-buong lasa ng pork. Naglalagay ako dito ng Knorr Savourich at ang gamit ko dito specifically yung pork na liquid seasoning. Nakakatulong to ng malaki para magbigay ng lasa dito sa ating pork. At ang kagandahan pa dito, mas napapabilis nito yung pagbababad. Haluin lang natin mabuti lahat ng mga ingredients dito sa ating bowl. Mas maganda kung malaking bowl ang gagamitin natin. At kapag nahalo na natin lahat ng mga ingredients, kailangan lang natin itong ibabad o i-marinate. Kadalasan sinasabi ko kapag nag-iihaw mga 3 oras para mabigyan ng time na ma-absorb ng pork yung ating marinade. Pero sa pagkakataong to, mga 30 minutes lang minimum, okay na tayo. Malasang-malasa na yan. At habang minamarinate, ihanda na natin yung tinatawag na basting sauce. Ito yung sauce na binabrush natin sa liampo habang iniihaw. Gagamit lang tayo dito ng toyo. Halos mo yung same ingredients lang. Ito naman yung ketchup. Ganun din yung banana ketchup. At maglalagay din tayo dito ng lemon. Ito naman yung kalahati ng lemon na natira pero konti lang hindi natin uubusin yung kalahating lemon. Kung kalamansi, 1 perasong kalamansi lang ilalagay natin. At konting mantika para makatulong lang magbigay ng moisture. Haluin lang natin itong mabuti. Gagamit lang tayo ng kutsarita. At kapag nahalo ng mabuti, itabi muna natin ito, iset aside natin. At painitin na natin ang ating ihawan. Ito na yung liampo. Ready na para iihaw. Pwede tayong gumamit ng kahit anong klaseng grill sa pag-ihaw nitong liampo. Kadalasan ginagamit natin uling o yung charcoal grill. Pwede rin tayong gumamit dito ng gas grill. Kung katulad ko naman na talagang sabik na mag-ihaw pero maulan sa labas, pwede tayong mag-ihaw sa loob ng bahay. At nasa loob ng bahay ako ngayon, ang tawag dito sa ihawan ko ay infrared grill. Yan. At ang ginagawa ko dito sa liampo, ilalagay ko lang lahat dito sa ibabaw ng grate ng aking grill. Pagkatapos nito, lalagyan natin ng basting sauce kaagad yung ibabaw ng liampo. Kaagad-agad Yan, para makatulong na magpalasa lalo. So na-marinate na natin ito pero mas maganda kapag lagi nating nilalagyan to ng basting sauce. At madalas ko ding binabaliktad itong liampo. So makaraan ng 3 minuto na pag-ihaw, binabaliktad ko ito kaagad. At pagkatapos ay lalagyan ko ng basting sauce kaagad-agad uli yung itaas na bahagi o yung ibabaw na bahagi. Kapag pinatagal kasi natin na ihawin yung liampo, kunyari more than 3 minutes na, may tendency ito na masunog kaagad at mas nagiging dry. Kaya ako ginagawa itong procedure na to. Simple lang naman pero ang importante, lagi ninyong binabantayan yung inyong iniihaw.
Ayan, so makaraan ng 3 minutes na pag-ihaw ng ilalim na side, babaliktad ko ulit ito. At itutuloy lang natin itong step na to hanggang sa tuluyan ng maluto itong liempo. Paano ba natin malalaman na luto na yung liempo? May kinalaman yung kulay. Mapapansin niyo na kapag nag-umpisa ng mag-medium brown itong liempo at nagkaroon na ng grill marks, yan ang indikasyon na katulad nito. Magbabrush lang tayo ng basting sauce sa ibabaw nitong liempo for the last time. Habang iniihaw yung ilalim na part, pagkatapos ready na to. I-ready ko na yung plato. Kukuha lang tayo ng malaking plato. At pagkatapos ay ilipat na natin itong ating inihaw na liempo dun sa malaking plato. Ito yung first batch natin. Meron pa tayong second batch. Yan, i-set aside muna natin ito. At pagkatapos nating malagay lahat sa plato, i-prepare na natin yung ating second batch ng liempo. Same thing din yung gagawin natin. Parang procedure, every 3 minutes magbabaliktad lang tayo habang nilalagyan ng basting sauce yung ibabaw. At mas maganda kapag gumagamit tayo ng basting brush. Ready na itong liempo. Pwede na natin itong iserve ng ganito o pwede pa natin itong islice. Kaya islice muna natin. Nasa sa inyo kung paano nyo isa-slice itong liempo. Ipapakita ko lang kung paano ko ito ginagawa dahil simpleng-simple lang. Hihiwain lang natin ito ng pahaba. Yan, into serving pieces lang, no? Yung tipong sakto lang yung laki para madaling manguya. Yan. So gagawin lang natin itong same procedure na to. Dito pa. Sa mga liempo na meron tayo. Yan, at pagkatapos meron tayong option. Pwede natin itong iserve kasama ang suka na maanghang at pwede rin natin itong lagyan pa ng atsara. Nasa sa inyo yan. Basta ang pinakamasarap dito para sa akin yung liempo, merong suka. Solved na ako dyan. At isa pa pala, siguraduhin nyo lang na nakapagsaing na kayo bago ninyo ito iserve dahil sigurado ako napakaraming kanin ang mauubos kapag itong ulam. Yan, ready na tong ating liempo. Para sa inyo, easy liempo inihaw. Tara, kain na tayo. Ito na yung ating easy liempo inihaw. Oras na para tikman natin ito. Yan, kuha lang tayo ng isang peraso at isasawsaw ko lang sa suka. Mas masarap to kapag sinasawsaw sa suka. Ito nga palang suka na ginawa ko, nilagyan ko lang ng sili. So, coconut vinegar to, kaya medyo dark yung kulay, ano? Coconut vinegar at cane vinegar, yun, pinagsama ko, kaya medyo dark yung kulay. Nilagyan ko ng sili at ng buong paminta. Ganun lang kasimple. Napakalasa. At tama-tama yung pagkakaluto natin sa liempo. Dahil yung loob na part, juicy na at malambot. Yung labas na part naman napakalasa. Actually, pati yung loob, malasang-malasa. Talagang nanuot yung ating marinade. Isip mo ba naman, nilagyan natin ng more savourage. Meron pang toyo at yung ibang mga usual na marinade ingredient natin. Kumbaga, full house ang ating nilagay dito ng marinade. Kaya naman talagang sobrang lasa. At hindi siya overpowering. Pwede natin itong papakin, pwede natin itong gawing pulutan, at syempre, pwede rin natin itong gawing ulam. Kaya sa inyo na nagbabalak na mag-excursion, tama-tama sa Pilipinas, summer ngayon, maraming pupunta sa beach, maraming magpa-family outing, at sigurado may mga mag-iihaw sa inyo. Kung liempo lang ang inyong iihawin, subukan nyo itong ating recipe. Naku, magugustuhan nyo to sigurado. Sana'y may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Kung nagustuhan nyo itong ating recipe, huwag nyo kakalimutang i-like itong ating video. Para sa inyo na hindi pa nagsasubscribe dito sa Panlasang Pinoy YouTube channel, iniimbitan ko kayong lahat. Guys, pakiclick lang yung subscribe button na makikita niyo dyan sa ilalim ng inyong video. Pagkatapos yung i-click, huwag nyo kakalimutang i-allow yung notification. Nang sa ganun ay maging isa kayo sa mga ino-notify ni YouTube
tuwing may bago tayong video na in-upload. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay dito sa Pandasang Pinoy. Magkita tayo sa susunod para sa isa pang interesting na video. Maraming salamat ulit at hanggang sa muli.